I'm happy to see everyone again. Masaya po kong makita ko kayong uli. Pasensya na po kayo. Kung medyo bulol, nabubulol, naghahalo halo ang salita. Uh, ang aking pong isip ay tulog na. Joke lang. <laughs> Canada time. Pero aking katawan ay gising para sa Manila time. So, magpasensya nyo na po. Uh, but I'm really looking forward to really be sharing the word today as we continue Our Unboxing Jesus Series. Pang ilan na po ba tayo? Kasi isang buwan akong nawala. Nine. Dumami na. <laughs> dumami na po pala. Baka yan po yung gusto nyong mamit kanina. Si Jesus lang po yung imimit natin today. So, para po sa mga bago nating kasama, meron po ba tayong mga bagong kasama today? Pakitaas po ang inyong mga kamay. Wow, palakpakan natin sila, church. Welcome po to Champion Life Center. Um para po sa ating pag-aaralan today, para po kayo ay in the loop. Sabi nga ng mga Gen Z, connected po kayo, relate sa ating pag-aaralan. Meron po kaming series na pinag-aaralan sa libro ni Apostol Juan. At ito po yung Pitong. Seven. Say the word seven. Seven. Seven popular I am statements ni Jesus. At nasa pang anim na linggo na po tayo. Kaya today, ang ating tatalakayan ay yung pang anim, I am the way, the truth, and the life. Para po ito ay mas makilala pa natin si Jesus na siyang inaawitan natin kaninang, kani-kanina lang. Alright? Hindi lang po siya basta prinsipyo o ideya o relihiyon. Si Jesus po ay totoo at buhay. At ako po'y naniniwala at ang panalangin ko lalo higit sa ating mga bagong kasama ay makita niyo po ng personal hindi pa naman po kayo pupunta ng lahat. <laughs> hindi po yun. Pero makita niyo po, ma-encounter niyo ang presensya ng ating mapagmahal na Panginoon. At yan ay si Jesus. So, excited na ba lahat sa ating pang-anim na linggo? In our series, ay medyo kape kasi po eh. Kape medyo nanginginig pa ano. So anyway, let's come before the Lord in prayer. So tuloy-tuloy ang ating pag-aaral. Father, we just thank you for your goodness for sending your son Jesus Christ for us. As a gift to us Panginoon. Thank you Lord that you are full of love and Jesus has shown us that love that you have for us by giving himself to us. I pray right now God that we would really come to see Jesus face to face through The sharing and the studying of your word today, let your word be alive in the heart of every person, Lord, that will receive it today. We thank you that you will break through walls, you will break through any chain, and we thank you, Lord, that your victory is here and we can experience it today. In Jesus' name, amen and amen. So sa umaga nga pong ito, ito po yung katanungan na sa ating sasagutin, no? Ano nga ba ang ibig sabihin ni Jesus nung pinakilala niya ang kanyang sarili bilang daan, katotohanan, at buhay? Alam niyo po, isa po ito sa mga pinakasikat na Bible verse. Kasi ito yung pinakagamit na gamit sa lamay, pag may patay, <laughs> di ba? Kasi yan yung nagbibigay comfort sa mga tao na makilala na may tunay na daan, may katotohanan at may buhay na walang hanggan na ang ating buhay ay hindi natatapos dito lang sa lupa. So hindi lang po 'to pag namatay na kailangan nating ma-encounter but habang buhay tayo kailangan nating ma-encounter ang salita ng Diyos dahil ito ang nagpapakilala kung sino siya. So ngayon pa lang may opportunity ka to encounter and experience Jesus for real. Sabi mo sa katabi mo real na real. Real na real. So, um, this is one of the seven I am statements of Jesus in the book of John. Konteksto lamang kung bakit nasabi ito ng ating Panginoong Jesus. At that time po kasi, naghahabilin na si Jesus. Kasi alam niya na ang kanyang mga huling araw ay papalapit na. Ito po yung last supper, kung, kung familiar po kayo. Ito yung huling hapunan matapos niyang hugasan ng paan ng kanyang mga disipulo. For three years nakasama niya sila, nagpapaalam na siya. Alright? At ito yung, um, the disciples were have placed their hope in Jesus as the deliverer. ba? Diba? Kasi may pangako ang Diyos sa kanila na magpapadala siya ng tagapagligtas, tagatubos, ba? Diba? Redeemer. At yan si Jesus. So nag nangangamba sila kasi wala pang nangyayari, pero nagpapaalam na si Jesus. Nagbibili na siya na, oh, eto, Thomas, pag yung mga naiwanan ko, ito gagawin mo ha. Nagbibili na siya. So itong mga disipulo niya, nagpapanik na anong gagawin nila. Di ba? Pagka wala na si Jesus, hindi nila naiintindihan kung paano magaganap yung pangako ng Diyos sa kanila na merong mesiyas, na merong silang tagapagligtas. Kasi nga naman wala pa namang sinisave si Lord at that time, di pa siya napapako sa cross and yet, sabi niya, uuwi na ako, aalis ako. ba? Diba? In John 13.33, sabi niya, mga anak, ito na yung bilin niya. I will be with you only a little longer. Ito yung paapa mama alam na ni Jesus. Sabi niya, hahanapin niyo ako, pero kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, pupunta ako sa lugar na hindi niyo pa puntahan. Paano ka nga naman magmako-comfort sa sinabi ni Lord, di ba? Parang magulang nagsabi, oh, nandyan na yung mga pagkain nyo, basta may pupuntahan ako, hindi ka pwedeng sumama. Di ba, mga anak, parang, ang gagawin? Ngayon kasi ang mga anak, masaya pag nawala ang nanay at tatay sa bahay, di ba? Parang party para sa kanila, pero at sa time namin, parang, hala, Anong mangyayari sa akin? Magiging okay ba ako? Baka pasukin kami ng magnanakaw. Ayaw namin nagpapaiwan noon sa mga magulang namin. At this time, at ganito rin yung pakiramdam ng mga disipulo, di ba, na kung saan pupunta si Lord, kasi kasama niya for three years, imagine. Di ba, kung saan pumunta, saan matulog si Jesus, nandun yung disipulo, and sinabi niya, hindi na kayo makakasama kung saan ako pupunta. So hindi nila alam kung ano yung tinutukoy ng Panginoon kasi hindi pa nga nagaganap ang kanyang pagkamatay sa krus. So ito yung sagot ni Simon Peter, isa sa mga anak niya. Sabi niya, Lord, saan ka, ba po? Saan ka punta? <laughs> hindi pa po to the moon <laughs> ang sagot dyan. Okay, para sa mga Gen Z, hindi po to the moon ang sinagot ni Jesus. Ang sabi ni Jesus, where I am going, you cannot follow now. But you will follow, what? Later. Hindi pa muna ngayon pero makakasama ka makakasunod ka kinalaunan. And this prompted Peter to ask where he was going samba. At hindi lang po si Pedro ang nagtanong na disipulo niya. Diyan na po pumasok yung main passage natin for today in John 14. Let's read it together church. Gawin po natin para attentive kayo no. Ako po magbabasa ng unang verse, salitan tayo kasi walo po yan eh medyo sinisave ko po yung boses ko. So, pagkatapos ko po ng verse 1, verse 2, tapos hanggang sa ma-reach natin yung verse 8, sabay-sabay nating basahin. Okay ba, church? Alright, kailangan ko ng participation nyo para magising-gising tayong lahat. Okay, John 14 verse 1, it says, Do not let your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. Congregation, And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me that you also may be where I am. Thomas said to him, Lord, we don't know where you're going, so how can we know the way If you really know me, you will know my father as well from now on. You do know him and have seen him. Altogether, let's read. Philip said, "Lord, show us the Father and that will be enough for us." Matapos si Simon Peter, nagtanong si Thomas. Sabi niya, "Lord, sa ba talaga pupunta?" Kasi this is the time na plainly Jesus was describing where he's going. Napansin niyo yung first verse, ang sabi niya, "Wag kang mangamba." Dahil naniniwala ka sa Diyos at naniniwala ka sa akin, merong tahanan, may bahay daw ang ama kung siya pupunta at marami itong kwarto. So imagine ninyo kapatid, kung yun nga sabi niya, ihahanda ko ito para sa inyo, mga anak ko. Yan ang pangako na iniwan ng Panginoong Jesus para hindi mabagabag ang mga disipulo, ang mga anak na maiiwan. Aalis ako, hindi ka pwedeng sumama kasi sa ngayon, iahanda ko muna yung tutulugan mo. Kasi ang aking desire, sabi ni Jesus, kung nasaan nako, nandun ka. Sabi mo sa katabi mo, kung nasan si Lord, dapat dun ka. Huwag kayo matakot, hindi pa naman ngayon. <laughs> kasi makasabihin, di ba, Lord, kunin mo na <laughs> yung katodedo. Pero ito'y sinasabi na ni, Thomas na saan ka pupunta, Panginoon? And sinabi ng Panginoon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Biruin niyo si Tomas, kapatid. Tatlong taon niyang kasama ang Panginoon and yet confused pa rin siya ano ang paraan para makasunod kay Jesus. Kasi sabi niya, hindi ko talaga alam kung saan pupunta. <laughs> Di diba? Para sabi niya, matagal mo na akong nakikita. So kung nakikita mo, ako, nakikita mo ang Diyos, nakakausap mo ang Diyos, so ibig sabihin, hayag. Hayag ang plano, hayag ang, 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 ang layunin ng Panginoon, ng Diyos, sa mga taong kinikilala siya. Amen? Minsan tayo si Tomas eh. We've been following Jesus and yet we still ask, Lord, how can I follow you? And this is the answer today. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. I hope makuha nyo yan kapatid. Hindi lang to pang pag may patay tayo na pang comforting verse sa mga naiwan. But this is for us now. God is showing Himself to be the way, to be the truth, to be the life. You know the word I am? Yan po yung ating series I am. Sino'ng nakakatanda ano ang pangalan ng Panginoon? Ano tong I am na to? Anong pangalan ni, ni ng Panginoon? Yahweh. Yan ang ibinigay niyang pangalan na ang ibig sabihin yung I am, I myself and only I am. Ako lang. At ako nga lang. Ako ay ako at ako nga. Yan sa Tagalog yun eh. I am who I am. Ako, ako nga. Ibig sabihin, natatangi, walang iba, walang katulad, walang kapares, wala kang ibang makikitang kumpara doon because siya lang. That's what Jesus was saying to the disciples. Bakit kayo nako-confuse? You've been following me for three years and yet natatakot kayo na mawala kayo. Anong mag-iiba sa daan? E sabi, nag-iisa ang daan. There is only me. I am. So the I am, kapatid, is a very powerful name. It holds authority. It holds power and standard that when God speaks, I am, walang ibang tataas o hihigit doon. And makikita n'yan sa New Testament in the Gospel he described himself as the God of Abraham. Abraham, I am the God of Abraham. Sana po alam niyo yung story ni story ni Abraham kung gaano naging tapat ang Panginoon sa kanya at sa kanyang pamilya. He was also the God of Isaac. In John 8 sinabi rin niya I am before Abraham. Ibig sabihin he's the creator saang source ng lahat. I am. So kapag nagpakilala si, si Lord na ako nga, wala nang hihigit sa kapangyarihan niya. Kasi bago pa si Abraham na sinusunod ng mga tao, there was God. Sabi pa sa Matthew, I am with you always to the very end of the age. Ibig sabihin, kapag ang Panginoon ang nangako at ginamit niya ang pangalan niya sa kanyang pangako, sure ka kapatid, There's authority there. There's power there. Kasi ako, ako nga ang sasama mismo sa iyo. So kung si Kristo ang kasama mo, walang sino man ang makakagapi. Amen. Yan ang pangako niya, eh. sabi niya, just obey whatever I have commanded you and I will be with you. I am with you always. Sabi pa sa John, 'di ba? Pinakilala niya, I am he. Ako nga kasi ito yung time na trinaydor na siya ni Judas. At nung narinig nila na ako nga yung hinahanap niyong Mesiyas, ako nga, I am He. Lahat sila na, na in Di ba? Na pa-step back pa si Ay siya nga. Kasi may idea na sila. Baka siya yung pinadalang tagapagligtas ng Diyos. Nahaka-haka noon. So you see, there is power in the name of Jesus. And when Jesus has spoken and used His name, you can hold on to it for life, for eternity. Amen? Sabi sa John 14.6, I am the way, the truth, and the life. Yan ang memory verse natin for today. Sabi, no one comes to the Father except through me. Sa tema po ng ating Bible, Vacation Bible School, para tayong mga bata, may memory verse po kayo for today. John 14:6. May question po yan, ma'am. May exam po paglabas ninyo. <laughs> no, joke lang. May test pala, no? So, sabi, the way. How is Jesus the way? Alam niyo po yung word na the, T-H-E. Yung uh, word na the, mga kapatid, kapag inikinabit mo yan sa isang pangalan, parang natatangi, di ba? The diamond star. <laughs> 'Di ba? Ibig sabihin wala nang ibang Diamond Star. Sino si Diamond Star para sa mga ka Gen X? <laughs> o kala niyo Gen Z lang ah, Gen X. 'Di ba? Pag sinabing the Diamond Star, Maricel Soriano agad ya. Oh, na parang may memory gap po yung Gen X natin. <laughs> Nakalimutan. Di ba? Ibig sabihin, natatanging diamond star yan sa industriya. So kapag kinabitan mo ng pangalan na The, ibig sabihin, the only one. So yan ang pagpapakilani ni Jesus, ako ang natatanging daan. Natatanging daan. So pag sinabing way, ito ay path, ruta, na kailangan mong lakaran. It gives you direction, where you need to walk. Yan yung daan, di ba, pag sinabing way. And the disciples expressed their confusion, paano sila makakasunod? <laughs> di ba yun yung sabi ni Tomas? Lord, how can we follow you? How can we follow the way? Interesting kapatid, when Jesus presented himself as the way, hindi lang to yung parang step one, step two, step three, turn right, turn left, hindi. But he showed himself as the way. Siya mismo, ang pagkatao ni Kristo, ang daan. Hindi yung prinsipyo, hindi yung ideya, hindi ang relihiyon, hindi gawa ng tao, hindi effort ng, ng tao, kung hindi si Kristo mismo ang naging daan. Alam nyo, sa, nung nasa Canada ako, meron po akong isang pinsan who's part of the Royal Canadian Army. And I was able to talk to him during the family reunion nung nandun po ako. And ang mama niya po is a devoted Christian. But he doesn't wanna go to church kasi very, very political Diba? so and, and especially sa bansang Canada napaka-inclusive nila sa lahat so lahat ng relihiyon nasa Canada so ayaw nilang maka-offend kapag masyado kang maboka na i believe in Jesus, I believe in Buddha, ayaw na maka-offend kanya-kanya So siya, iniingatan niya since he's part of the army, maraming iba-ibang lifestyle doon, maraming iba-ibang paniniwala. Ayaw niya masyadong pag-usapan ng patungkol kay Jesus. So at that time, mayroon siyang salita na sinabi na, it's okay if I don't go to church. I still believe in God. Lahat naman ng God ay pare-pareho. All gods are the same. Yun ang sabi niya. So basta naniniwala ka kay God, kahit ano pang relihiyon niyan, pareho lang yun. And you know what? God prompted me to, to really ask myself then, do all gods the same? Are they all the same? Oo nga naman. Kasi Diyos din ang pangalan eh. ba? Diba? Great, great din sa kanila yung ibig sabihin ng pangalan ng Diyos nila. So, baka pareho lang. But you know what? Sabi nga, there is only one way kasi look at it if there are they are all gods and they all have different way of doing things how can we be not so united kung pareho lang Bakit may aaway away na relihiyon bakit may mas na relihiyon but may kailangang patayong relihiyon kung pare-pareho lang naman pala ang Diyos natin kung, pa kung kahit na lumiko ka sa kanan kaliwa pareho lang naman kayo ng ending 'di ba kung iisipin natin na pare-pareho lang ang Diyos ng mga relihiyon There It's wrong, kapatid. That's the lie of the enemy. That's why the grace and the love of God, He embodied it through Jesus Christ and say, ako ang sundan mo. I am the only way. Sabi mo sa katabi mo, Jesus is the only way. It's not religion. It's not human effort. It's not human achievement. But it's only Jesus who can save you, kapatid. He is the only way to the Father. So in Romans 1, 19-21, it summarizes bakit maraming religion. Kasi sabi nga, tama nga naman ang, ano, ng Panginoon, eh. kilala niya tayo, kilala niya ang tao. Sabi niya, alam ng mga tao ang katotohanan patungkol sa Diyos dahil obvious naman. Pag tinignan mo itong mga nasa paligid mo, who created them? 'Di ba? Mapapatanong ka sino nag-create. There must be someone higher with higher powers, greater powers. So obvious, 'di ba? For ever since the world was created, people have seen the earth and sky through everything God made. They can clearly see the invisible qualities of God. So there is God. God is real. God is real. Ay, mali Mali ba yung lyrics ko? O mali, basta tama yung tono. God is real. Mamaya pag kinantayan nyo, ganun na yung lyrics natin ha. So sabi dito, His eternal power, divine nature, so they have no excuse. Ang tao daw mga kapatid, walang excuse, wala kang rason para sabihin, hindi ko kilala si Lord. Ay, hindi totoo si Lord. Kasi sinabi, ginawa na ang obvious ng Panginoon eh. Sa maaabot ng pag-iisip ng tao na merong Diyos na may higit na kapangyarihan. Sabi pa niya, yes, they knew God, but they wouldn't worship Him as God or even give Him things. And they began to think up. Diyan na buo ang iba't ibang relihiyon Kasi they try to think of a God that fits their idea. That fits ko ano yung, yung way nila ng pamamaraan kasi parang hindi ito yung paraan na gusto ko. So another way, hanap ako. And if it's not Jesus, then it's not going to the, ano yung memory verse natin? No one will go to the, where is the Father of God? In heaven. Di ba may mga reliyon pang kailangan mo munang patayin yung sarili mo para makarating ka sa langit? <laughs> Imagine kung yan yung maling paraan. Nasayang yung buhay kapatid. 'Di diba? Na-miss mo yung opportunity because you tried to look for a different way. And there is no other way. This only the way and that is Jesus. Sabi pa sa Acts 4:12, salvation is found. When we say salvation para sa mga bago nating kasama, salvation po is a term that that denotes kaligtasan o yung pagtubos sa tao sa kanilang mga kasalanan. Sabi ang kaligtasan ay hindi makakita kanino man. For there is no other name under heaven given to mankind by which we must be saved. It's not Allah, it's not Buddha, it's not Genki. ano? Genki. Genki Sushi. Gutom <laughs> na pala ano? <laughs> hindi <laughs> Joke lang. Pero 'di ba, sabi there's only one name in which you must be saved and his name is Jesus, Yahweh, the Great I Am, the only way. Kaya kung feeling mo maliligtas ka dahil mabait ka, hindi, kapatid, hindi pangalan mo ang makakapagligtas sa'yo. Kilala ka dito sa lupa, hindi pangalan mo ang makakapagligtas sa'yo. There's only one name and His name is Jesus. Sinabi dito ng Panginoon, follow me. These are the only two words that Jesus spoke to the early disciples nung inimbitahan niya sila. Wala siyang ibang pinagawa sa mga mangingisda during that time. Sa, sa New Testament, pag binasa niyo po ang, um, ang, ang mga libro ng, ng magandang balita, ng gospel, there's only one, there's only two words na sinabi ang Panginoon para para sa mga gustong mat, mag, magtiwala at sumunod sa Kanya. Follow me. Sa Tagalog, sundan mo ko. <laughs> mo ko, hindi pala ano yun, one word, no? Pwede na rin, sundan mo ko pag sa text. Two words yun. So, follow me. Walang ibang pinagawa ang Panginoon sa mga disipulo kung hindi. Sumunod ka. Sundan mo ko. So, so two words ang ibigay mo sa katabi mo. Sabi mo, follow Jesus. He's the only way. Now, the truth. How is Jesus the truth? Paano siya naging katotohanan, kapatid? Mabilis ba? Feeling ko ako na si Glock 9. <laughs> Di diba? Parang si Lord wala siyang apelido. <laughs> o, oh, nakarelate yung mga youth. <laughs> Alright? Di ba? So, sabi dito, the truth Oh, 'Di ba nagising kayo? <laughs> Walang magrarap pa. Wala <laughs> nang nagrarap na kay sa isip nyo. So the truth again, ginamit ulit ng Panginoon yung definite article, the word the. The only one natatangi the, natatanging katotohanan. Sa courtroom, lagi kong binibigay itong example, sa courtroom, kahit maraming testigo, isa lang ang paniniwalaan. Tama? Kahit maraming kwento, maraming magdebate dyan, ito nangyari, ito talaga siya unang sumugod. Isa lang ang paniniwalaan ng hukom. Tama ba? So, in general sense, there is always one truth, the ultimate standard of what is right and what is wrong. Yung moralidad. Kung paano mamuhay ang isang tao. The truth. Sabi nga sa Psalms 119 verse 142, sabi ng shepherd, your righteousness is an everlasting righteousness. And look at this next part, and your law is truth. Ang batas mo ay katotohanan. Psalm is in the Old Testament, but in the New Testament, when Jesus was uh, giving a sermon sa mount he equated himself to the law pag sinabing equated pinantay niya yung sarili niya sa batas so hindi lang to basta yung listahan ng dos and don'ts si Jesus mismo ang naging katotohanan siya mismo ang naging pamantayan kung ano ang tama sa mali kung ano ang totoo at hindi kung ano yung real na real sa fake sa fake news lang, kapatid. Kung ano yung galing sa Diyos at yung galing lang sa tao. Sabi sa Matthew 5, 17 to 19, Do not think, ito si Jesus nagsasabi, sabi niya, huwag mong isipin na naparito ako para tanggalin ang batas. O, pawalang bisa ang batas ng mga Old Testament. Kasi at that time, ang daming rules, di ba? Bawal kumain ng may tatlong, ano yun? May magkakadikit yung mga daliri ng paa. Kaya, di ba, may mga hindi kumakain ng baboy. Di ba? Madumi sa kanila ang dugo. Madumi sa kan May mga pagkain bawal kasi rule nila yun eh. Na makasalanan pag ginawa nila yun. Yun yung mga ceremonial laws. Ibig sabihin, yung mga law na yun, idinikta ng Old Testament para hindi magkasala ang tao. Ibig sabihin yun na mabuti. Pero ang sabi ng Panginoon, I did not come to abolish the law or the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them. In this New Testament, kapatid, hindi na tayo gumagawa ng seremonyas. Kaya yung mga bawal na, sabi, makasalanan pag kumain ka ng baboy, madumi kapag kumain ka ng dugo. Kapatid, ang sabi sa New Testament in 1 Corinthians, whatever you drink, whatever you eat, you do it for the glory of God. Si Jesus mismo ang nagsabi, kahit anong kainin mo, kahit anong inumin mo, gamitin mo yan sa kadakilaan ng Diyos. Kung nagpasalamat ka sa pagkain mo, Lord, I thank you for this food. Bless it, cleanse it. Sabi, yung fulfillment na yon at the cross, there's purity. So there's no more sin at the cross. Sabi doon niya tinanggal ang kasalanan ng mundo. Even yung mga future na kasalanan, there's forgiveness, there there's pardon there at the finished work on the cross. That's why when you put your faith in Jesus, the finished work on the cross, it says there's healing. Hindi ka magkakasakit kapatid, hindi ka naman hindi naman haano ng Panginoon na magkasakit ka hangat ng Panginoon na magkasakit ka. There's purity there. So when you ask, Lord, cleanse my food, bless my food, if you have faith in the Lord and God is glorified, you can eat whatever, you can drink. Pero hindi naman po ito yung whatever, ha? Pag bawal nang sabi ng doktor, bawal. <laughs> hindi nyo pwedeng sabihin sa doktor nyo, bubuksan nyo yung Bible, but the Lord said, whatever I eat, whatever I drink, He's the great I am. <laughs> diba, ginamit pa yung pangalan ng Panginoon, eh para makakain ka ng litsol, <laughs> lahat ng bawal. Pero you know what I mean? Naintindihan niyo ba, church? Hindi naman tayo nagpo-promote ng lahat inumin niyo. Hindi. Meron pa rin, syempre, mga pagkain, uh, inumin, na hindi nakakabuti sa tao. Pero yung mga ceremonial load before, nilinisan na ng Panginoon yan. May kalakip ng basbas ng Panginoon yan para sa iyong kabutihan, kapatid. Amen? Kaya nga sabi dito, tuloy natin sa Matthew 5, sabi niya, ano yung hindi niya i-abolish? Ia ano yung hindi niya tatanggaling law? Kung nagampanan naman na pala niya yung yung ceremonial law, siya na yung naging alay para hindi ka na magkasala, ba, diba? na mawala ma ma ka sa kasalanan. Sabi, truly I tell you, until heaven and earth disappear, not the smallest letter, not the least stroke of a pen will by any means disappear from the law until everything is accomplished ibig sabihin ang batas ng panginoon hindi pwedeng mabago hindi pwedeng tanggalan lang ng stroke para maging okay aesthetic sabi wala tayong ibabawas wala tayong idadagdag wala tayong babaguhin sa kanyang batas kung masama, masama. Kung kasalanan, kasalanan. Kung mabuti, mabuti. Kung banal, banal. Ganun ang Panginoon. Hindi nagbabago. Kahit sabi mong Jensica, modern age, nasa modern na tayo, technology na. Dapat nagbabago na rin na ano, hindi na, hindi na, uh, kapatid, sabi, hindi nagbabago ang batas ng Panginoon. Kung ano ang mali, mali kung ano ang tama-tama. Sabi nga niya sa verse 19, this is the warning. Therefore, anyone, sino man, who sets aside one of the least of these commands and teaches others accordingly will be called least in the kingdom of heaven. Sabi, sino man ang magbaliwala sa kahit pinakamaliit na utos ng Panginoon, sila ang mga pinakamababa sa kanyang kaharian. Sabi, but whoever practices, sinong gumagawa, sinong nagtuturo ng mga batas na ito, pamantayan ng Panginoon, will be called great in the kingdom of heaven. Do you wanna be great in the kingdom of heaven? Then follow the truth. Sa mundo natin, napakarami ng truth. Kaya nga ang daming mga rights, people's rights. Kasi ang totoo sa kanila, hindi totoo sa iba. 'di ba? Ngayon uso na yung mga transgender, transable, yung transable po, ito po yung mga tao na feeling nila dapat pilay sila na pinanganak, kaya hindi nila deserve magkaroon ng paa. Pinapaputol po nila kasi ang pagkakakilanlan nila ang totoo sa kanila, pilay dapat ako. So hindi lang gender ang binabago ngayon. That's that's true news in the US. And another transable news is dapat bulag siya so hindi niya deserve yung mata niya kasi feeling niya ang totoo sa kanya bulag siya so pinatanggal niya yung mata niya ngayon bulag talaga siya So who would say who what's the truth kapatid there's only one truth and that's Jesus However God created you walang pagkakamali ang Joshua wala kang pwedeng baguhin. Because God knows what He's doing and we cannot change His law. Man is for woman and woman is for man. Hindi po Adam and Adam, Eve and Eve. Pag mali, mali. Kahit ano pang gen, anong generation ang abutin natin kapatid. Kahit mag-triple Z pa yan, Z, Z, Z. Sobrang modern. Hindi, kapatid. Naintindihan. Sabi mo sa katabi mo, there's only one truth. And this is the sad thing about our world now. For the time will come when people will not put up with sound doctrine, with the truth. Hindi na sila makikinig ng totoo. But, instead, sabi nga, they will suit yung desire nila, yung sarili lang nilang gusto. Yung gusto lang nilang ipursu yung passion nila, yung nararamdaman nila, yung naiisip nila na kung ano lang yung totoo at tama. Sabi, and they will gather around them a great number of teachers, false teachers to say what their itching ears want to hear. Ibig sabihin, naghahanap sila ng kagrupo na mag-a-agree dun sa katotohanan nila. Kaya nga ang dami na, di ba? Yung LGBTQ po, yun lang yung alam kong alpha letters doon. Mahaba na pala siya ngayon may kasama na po pati yung math, math symbols, may plus, plus, plus. <laughs> Hindi po ako nagjudge. Pero that's a sad thing dahil that's the lie of the enemy. The truth, when God says there's only man and woman, there's only two. There's not, walang plus, plus, plus. Hindi tayo pwedeng mag-add. Kapatid. Kaya nga, di ba, ang hinahanap nila yung mga grupo that will rally with them and say this is the truth pagbigyan nyo kami. This is our rights. Kasi ito'y nararamdaman ko. So it must be true. Kapatid, hindi pwedeng batayan ng katotohanan ang emosyon mo. Hindi yan si Jesus. Hindi pwedeng batayan ng tama at mali ang uso ngayon dahil hindi naman yan si Jesus. Sabi sa John 14.6, ano ang memory verse ng church today? 1, 2, 3, go. I am No one can come to heaven with your truth. There's only one truth. Amen. Can I have all the volunteers of the VBS? Nat natuwa ako kasi ito yung main verse nila during uh, vacation Bible school. Sige, para makita rin ng congregations lahat ng nag-volunteer, lahat ng teachers, leaders, sige. Naka-uniform kayo, pareho tayo ng uniform. <laughs> sige tayo lang ipaparecite ko sa inyo kapatid. Oh, walang kodigo ha, titignan natin kung tama <laughs> ang memory verse nila. Sige yung mga nandito, go ahead. Alright? Okay, so kung sino lang yung nandito sa loob, okay lang yan, tayo kayo wherever you are. Oh, palakpakan natin yung mga nag-volunteers. Para sa mga parents na kasama natin, sila po yung mga nakasama ng mga anak nyo for the last three days.

Pastora Gina, feeling ko kala natin dagdagan yung VBS ng two days pa. <laughs> Parang bitin yung three days. Hindi nila natapos yung verse. <laughs> But for everyone that's here, ito po yung natutunan ng mga bata. And this is what God is teaching us. Ito yung hindi niya tinanggal. Na command niya. Sinamarize niya yung Ten commandments in these two great commands in the New Testament and it says in Luke 10:27 let's all read it together One, two, three, go He answered Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength and with all your mind All right Ngayon para naka-VBS na rin kayo Sabi ka ito yung batas ng Panginoon Una't higit to love the lord your god with all your heart with all your soul with all your strength with all your mind kasi kapatid when you come into agreement that i want to love god with all of me i don't think god will lead you to the right path to the wrong path hindi niya hayaang magkasala he's the way the only way to the father to heaven and he is the truth He shows you what is right. So when you follow Jesus and love Him with all of your heart and all you do and say, Lord, susunod lang ako sa'yo. Kung anong gagawin mo, kung anong sasabihin mo, susundin ko. Sabi, you will come to the Father. Kaya nga, it summarizes the first four commandments sa Ten Commandments. It's all about God. Sana alam niyo pa po yung mga Ten Commandments. And the last six, it's all about people. At ang sabi sa second greatest command, to love your neighbor as yourself. Will you do harm to yourself? Will you cheat yourself? Siguro sa pagkain, may cheat day eh. <laughs> di ba? Nag-workout ka one day, cheat day mo na agad bukas. <laughs> Pero di ba, kung mahal mo yung health mo, you will not cheat. You won't do that to yourself so you don't cheat other people. You don't want to hurt yourself so you don't hurt other people. That summarizes sabi ng Panginoon. He is the fulfillment of the law why? Because God is love. That's who he is. When you follow love, all you do is love, love, love. Love, love, love. Tingnan mo 'yung katabi mo. Kung hindi ka mahal-mahal pikit mo, mata. Sabi mo I love you with the love of the Lord. <laughs> Uy, joke lang hindi ka mahal-mahal. Sabi nga there's no greater love than this. When God looks at you, he doesn't count your sins. He sees you with full of love. Kaya kung saan ka na ng galing kapatid, anuman ang mga nagawa mong pagkakamali. God is seeing you right now and He's saying, I love you. Not because of what you have done and what you did not do, but because of who He is. He is love. He just loves you. Mahal ka ng Panginoon. Sabi mo sa katabi mo, mahal ka ng Panginoon. Now tell that to yourself, God loves me. God loves you kapatid. The law of God is in the context of relationship. The law is not forced to us na parang nakakasakal naman ang daming bawal, Lord. Ang daming hindi dapat gawin, and ito, ayoko yung gawin yung dapat nagawin, 'di ba? Yan yung iyak ni Apostol Pablo sa Biblia, eh. yung mga bagay na dapat kong ginagawa, ayokong gawin. Yung mga dapat na hindi ko ginagawa, yun ang ginagawa ko. Sounds familiar? Who's guilty? I am. Kasi may mga times na ng gawin pero, <laughs> di ba? Kailangan eh. But it says, it is in the context of relationship. When you love someone, you will do everything, whatever the cost is. Amen? The life. In John 14, 6 sabi, Jesus is the life the only life. And Jesus has been telling, di ba, parang napaka-redundant naman na or ironic na ang sabi ng Panginoon, I am the life and yet siya mamamatay. <laughs> di ba? Parang anong anong buhay don sa pagkamatay mo, Jesus? Pero ang, ang, ang hindi natin naintindihan, if you have missed the last Uh, the last episode tuloy, <laughs> the last, uh, the last uh, uh, part ng series natin, you can go to our Champion Life Center Philippines YouTube uh, page. Nandun po yung mga replay ng sermon. Kung gusto nyong umpisahan from week 1 hanggang ngayong week. Kasi last week po, pinag-aralan nila about the resurrection and the life. Kapatid, God does not just give you life in the physical. He's after your eternity. Kaya nga the resurrection eh. Because of Jesus who is powerful, He can even raise the dead. Like Lazarus, di ba? Yun ay parang preview ng kayang gawin ng Panginoon. If God has raised Himself to live, you will live. Yan ang sabi niya sa John 14, Verse 19, sabi, soon the world will no longer see me. Mamamatay ako, di na nila ako makikita pisikal. But you will see me. Paano, Lord? Kasi di ba pag namatay na, hindi mo naman na makikita ang namatay. Sabi niya, since I live, you also will live. Dahil nag-resurrect ako, nabuhay akong muli. After three days ng pagkakabaon niya doon sa hukay, sa grave, sabi, he conquered death. And because he conquered death, you too can conquer death. Kaya nga sabi sa Romans 3, I, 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 believe na nadaanan nyo to with Pastora Gina. For the wages of sin is death, but the gift that is free is eternal life through Christ Jesus. Sabi, ang kabayaran sa kamatayan, ang ang bayaran, kabayaran sa kasalanan ay kamatayan. So dahil nagkaroon ng pagpapatawad, ng pagtutubos sa atin sa pamamagitan ni Jesus, naging daan siya, kapatid, para mabuhay ka. Hindi lang sa ngayon, kundi sa panghabang buhay. May, may forever kay Lord. Kaya nga sabi dito, 1 John 5.12, Whoever has the Son has life. Whoever does not have the Son has, of God does not have life. Kasi there's only one life. There's only one source of true life. And that's Jesus. Sabi nga kung wala si Jesus sa'yo kapatid, kung hindi ka nananampalataya kay Jesus at wala si Jesus sa buhay mo, wala. May kamatayan ang iyong kaluluwa. Pagka namatay ka na sa lupa, talagang forever dead. Kung may eternal life, may eternal damnation, kapatid. So if heaven is real, so is hell. Kasi kung hindi ka makarating sa heaven, may ibang daan. Ibang nga lang yung destinasyon mo, kapatid. Wag naman sana, no? So ngayon, pinapakita ng Panginoong Jesus, ako ang sundan mo. Because no one comes to the Father, no one comes to heaven except through me. Except through me. I am. Jesus said, He's the only path to heaven. He's the only measure, true measure of righteousness. He's the truth. And He's only the source of both physical and spiritual life. Kung nanghihina ka, kung kailangan mo ng pag-asa, kung kailangan mo ng pagkalinga, kung kailangan mo ng kagaanan sa iyong kalooban, kailangan mong may makita na maliwanag sa buhay mo. There's only one source of life. it's here it's now and it's for eternity kapatid. no one comes to the father except through me so how do we follow jesus the same thing as the disciples did the same thing as the disciples did one they heard the words of jesus and believed them you have to have faith in christ you have to believe that Jesus has come for you to save you, to show you the way. He has come for you, kapatid. Second thing, they took His words and obeyed them. That's a love. When you put your faith in God, you trust in Him. You learn to love Him because He loved you first. Bakit kaya mong ibigin ng Diyos? Dahil inibig ka niya kahit hindi ka kakaibig-ibig, kapatid. They followed his example and command to tell others the truth about sin, righteousness and judgment. And hindi nagtatapos 'yun sa pagtitiwala mo sa pag-ibig mo sa Diyos. Sabi ng Panginoon, in-invite kanya, in-encourage kanya, in-empower kanya to also tell about others, to tell others about sin, about righteousness, about judgment. It's your obedience to walk where God has called you to walk on. Kaya nga, yan ang aming kasiyahan mga kapatid at panalangin nung natapos ang VBS kahapon. Na ang mga bata na naka-encounter kay Jesus, hindi matapos doon ang encounter na yun sa kanila. But in every house, in every home, sa mga pamilya nila, sa mga magulang nila, matagpuan din ng kapamilya nila si Jesus. The same way they did. It's exciting. Sabi nga ng VBS, it's amazing, It's wild. It's a wild ride when you come to Jesus. May ups, may downs, but when you are with Jesus, you will be okay. Why? Because he's the only way to the Father. And the Father is the source of all good things.